Isa'y tawagan na ngayon na harap pa. Nang tori si kayo dasa ka. Nang natin na ibo na yun na haba. Ay, han madagini. Dasa ka. Viral sa puto. Ano ba? Dasa ka. Tiyang na halasumaan hay mo ko. Yani! Laba. Ibong. Ay diki ko. Bông gì cơm mà nó Ay, sao bông gito? sao sao bông gì 원투 nga kini ko to rin ay tayo na mo